إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko ang mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang kaiso kapasadan, inibigyakan rakan ng kapasadan. Kapamagusyatan sa giyang kuto ang mga tuos ubang kita. Mga tuos mga karina. Akya pakarani ubang kita. Ayat nutua kebaloy marja. Kandudan tanok ko di tanurong di kapamagusayan. Agiyang kutua usayanon ang kutua guru tano si Dr. Farouk aliw pansang kutua kapumatiatan ko mga kitabu mga ulama tano na ay na pinakamapyan nagyang kutua kandudan tano nagyang kutua usayan ang kutua guru tano si Dr. Farouk hafizahullah ta'ala. Oriyanan mga bangsa ko mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala nagi pagampaganaya kapag di itano saya gipamkasan ang kaiya bandingan tano insyaallah subhanahu wa ta'ala na pamangnin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala mitatarus na yan nagu tatawfikan tanong niyan din lalayon andun nun ibtaroon ashratus sa'a o di na mga tanda ang kuto abang kita mga tuos ang kuto abang kita ay ibtaroon na mga ashrat mga tuos o di na mga sabab na gito sa'a giyang kuto sa'a roo na oras suto aya sabab pakiabtuiron sa oras ginguta sa mga tanda o bangkit na sabab sa kita kaw kung mga manusia ang kutwa kapakatalinguman niyan ang kutwa kapakatindagiyan oy sa ayabun dala kakita kaw niyan kiran nagyong kutwa uman isa na ayad na magagalabakyan na so kalalayaman nagalabakyan ko uman din nagawi o pamakas kanyan nakapapantagang ko galabakayan o di na si ko dagangan yan o di na si ko eskwelaan yan o di na si ko madrasan yan o di na si ko opisina yan na ronon din pa ka tindag agyong kuto abangkit akatakaw ang kuto kapakatindag yan subhanallah tingman to Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang kuto Quran yan wa nufikha fis suri fasa'ika man fis samawati wal ard illa ma sha Allah gyang kanan sumasa sugun Allah subhanahu wa ta'ala so Israfil pagyup niya nagyang kuto sanggakala na kedaan sa niyawa sulang wa kaan Allah subhanahu wa ta'ala sabab sang kuta makaisisan ng bumayop ang kuta sanggakala subhanallah illa ma sha Allah inuntabo sa kabay wallahu subhanahu wa ta'ala ginani sabab pas kita no na pananamaran tano aging kato kawitan no saya ka kanalatan no saya ka adna mga hikmah ama papadalamon pad sa giyang kuta mga hikmah sa kakatukawitan no saya kakakanalatan no saya insyaallah subhanahu wa ta'ala nagyang kuta pamagumanso para tayo mu'min pagumarga pagumanuman nagyang kuta para tayang ka away as ikum migagay apiya manutul Allah subhanahu wa ta'ala nagupiya manutul o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apketangkad ka sa ginawang ka mata ambas benar nagupiyur agyang kuto mga katero o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagumata ambas benar ang kuto kana nabi o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agi sabab sa adna piya manutul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kuto amasan yan adapan manggulaw la o gaid na kama masaan tano imantok way nagyuto sabab para pagumarga kumanan ang kutwa para tiyatan si ko kababaloy tanwa mapaparati ang Allah subhanahu wa ta'ala pad pa na mga hikmah saya nagyang kutwa makaprepara do sumumin sa simban yang Allah ago pakasugo sa kapangunutan niya si Allah way makaprepara do mapaparati ang Allah ka andin ni katanggad niya no sa ginawa niya na miyakaran ni besubang kita udi na miyatanggad sa ginawa niya na kanababasta tapayang kaya dunia kang ganatambu ang kaya dunia darpa niya ditatap darpa niya ang ganatambu na ayamata na tatap na so alungan amawre na makaprepara do manusia sa galabakyan kagi sa alungan amawre na gyutubu
titua kesanaan o manusia sa busami yang galibukyan sangka adunya sa alungan na maure. Nagyuto titua kesanaan o manusia sa alungan na maure. Nagugyuto titua kapagintaw, gyuto painala kapagintaw, adad na kapatayron. Udi miya ka narakasutaw, pakalidas na naroon Allah, na miya ka surga na pangnita ko Allah subhanahu wa ta'ala. Saya tanong mapadsagim ko to, pamakasurgaan, wallahu subhanahu wa ta'ala. Pad pa na mga pad pa na mga hikmah kapag nalatan siya nagyong kutwa an maka-iiktiyar so mapaparati ang ko Allah. Di tatakawon. Di tatakawon sa gyong kutwa mga fitnah. Amya nga aaloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang mga tanda kaya pakaran yung bangkit sabab sa kaya tukawan yan inaloy no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang mapanggulolo to na misabab pro na maka-iiktiyar ang kutwa upaman na mapaparati ang Allah kakatutukawan yan din aandang ko dan yan pankapakataling padpan ang mga hikmah mga sabab aditan sa di ka pangadi ditanong sa di ka pang nalanag yung kutwa kataguan sumumin sa Panginam andi sabab nakagisi sa Korea masa na padsang kutwa Korean sang kaya dunia nakapendituan o Islam ang kaya intero at dunia napkataguan ta sa Panginam agya ka kontrol nagukapendituan o Islam agyang kaya intero a dunya subhanallah mi penggulalan agyang kutuwa maanaw salam as kanyan sukalilintad nagukapipi aginawa padpan sa mga tanda agyang kutuwa o di na mga hikmah sa agyang kaya ditan di ka pangadi sang kaya mga tuos ko bangkit nagyang kutuwa pagkasugukan yang kukapia ulawla kapia kapakin dudulo na kapadi aguan ugong ko sa lakaw di sa lakaw sabab sa katangkad ko ginawang ka ganatan ni ubo adunya ini natumop man di ka nung makasiskata sa kabenar sa alungan na mauri di din mati magaan na ganatan nakabu adunya ini api di ka pan na miyaw mau bangkit na di din ketay agyong ko ta kapapagintaw kasangkai adunya subhanallah na okay na kailangan nas kita no na katawan tano so ukit-ukit kapangadi itano saya kakenalatan no saya awan to no ni ukit-ukit kakenalatan no saya kapangadi itano sa gyang kay mga tuos ubang kita paganeron ukit-ukit pagukitan tano na ayabu aparate an tano ko mga tuos o mga bangkit sa kya pakaran niyan nagusa ka pakatindagyan nagyang kutwa adn ami aloy adalilian apuun sa Quran udi nasi iku hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di ka pakay nagudi ka pakay ubatan no tarima udi na paratea agyang kutuwa matagtaginapan udi na mga saraga akala kailangan na sulitan ron di ka pamanutulan na miya nga aaloy ang kutuwa mga dalilian apuun sang kutwa Quran udi nasi iku hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padpan na so kapakatindag o bangkit na tanto marani o gaid na di ka pa kay ubatan o tendo sa mokit sa saraga akala di ka pa kay ubatan o tendo sa mokit sa saraga akala kagya so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumasa isaan sa kanya no Jibril alaihi salam o andi masa kapakatindag o bangkit na ini sumbagyan na mal mas'ulu anha bi'alama minas sa'il aya maanaw to agyang kutakataruyan na upama na udi nga katawan na sa kaamya kay sirakan na mas diya kan katawan na sa kanay nisaan na ka padpana okay to kita kakenalatan no siya na aya patot na aya pagandudan tano na sos kusabutong ko Quran na gusi ko hadith Rasulullah na so mga ulama tano ako makapat ko sunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asiran so ahlus sunna wal jamaah sira ni mapamamakinagatano ko kapamagusayiran saya di ka pa kayo batano pamamakinaga so mga ahlul bid'ah ako kapamagusayiran saya kagigyang ka iya alungan na mauri agugyang ka mga tanda iyan mga tuos yan nasaginta saya ko panarima naguparatiyatano na so mga ahlul bid'ah na adna kapakang bibida mga panarima agong mga paratiyatano na di ka pa kay ubatan siran na langagasan ko ta di ranon di ka pa magusaya kagiging ka mga tuos mga tanda ang kaiya alungan amori o di na subangkit na saginta saya kopter on aqida o di na panarima tano amya maratiya si Allah subhanahu wa ta'ala oryanan mga bangsa ko mga rin Allah subhanahu wa ta'ala na aloyin tanwag yung kutwa mga
tuos, mga tanda ubang kita. So mga ulama tanong na biyagi iran so mga tuos o bangkit sa dua susun. Adna pembetuan sa asyratus sa'ati sugra o adna pembetuan sa asyratus sa'ati al-kubra. Mga tuos, mga tanda ang mga iito o mga tanda ang mga ala. Diyon ko ta mga tuos o di na mga tanda ang mga iito na adna miyang gulawlawn naguad na sa manay akamamasaan tanoron naguad na adaw panmanggulaw la ama panggulaw. Okay, insyaallah. Giyon ko to asyratus sa'atil kubra, giyon ko to man mga tuos ang mga ala na andin kapakagamaw o sa timanon na tundug no to nagyuto din ikapakatindig ang kuto abang kita. Subhanallah. Oryanan na ayapagampaganay at tuos o bangkit sa kiapakaranin yan. Pad ko mga tuos ang mga ito na so bi'athatun nabi sallallahu alaihi wasallam. So kaya sugu ako nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padanan ko mga tuos ang mga ito. Sa manena ay kaya pakapagintaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anto na ipagalitan tanong gusto kaya pagintaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyon ko ta miya kalabisang giburagon, miya kasang giburagon ago patgatos ago patapul ago telo. Subhanallah. Miya watawata na pagalitan tanong ugain na paduto sa mga tuos. Ang kutwa kaya pakarani bangkit mga tuos ang mga ito. Pero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bu'ithtu was-sa'ati kahatain. Siyugo ako at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gusto bangkit na maraniya tanto lagi dia ini sampulian. Upama na tundog so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gusto bangkit. Sama nunto na ay sebutan ro sa yuta kaya giraw niya saya at tundog sira na gusto bangkit na dad na pagltaniran an nabi. Dad na pagltaniran a rasula. Kaayad na pagkatundugon na gihong ko to abang kita. Subhanallah. Ikadua, tuos o mga ito abang kit na so kaya wafat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gihong ka na kaya wafat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tantuan na namiya kalalaik sa amin ko mga sahaba ridwanullahi alaihim sa iku mga karumanyan sa iku watayana Fatima sa iku mga sahaba ridwanullahi alaihim tanto sira na inik sa amin wallahu subhanahu wa ta'ala sa sangkuta kargan nagu kasakit ang kutwa ini tapangkiran wallahu subhanahu wa ta'ala biiran dan keraw ubayran mimbalag su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okay. Padpan ang mga tuos kaya pakaran yung bangkit mga tuos ang mga ito nagyang kutwa so kiyaw pak uli na kaya bagi uulan si kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faarahum insyiqaq al-qamar agyang kuto sumasa sa mga musyrik na piyamang nirang ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam o pa makatito ka nabi na pamangni nga ko kadnan naka o pa kanya na gyang kanan na ulan bagian yan sa loo kang kanan ulan. Okay. O paman nagyuto kung bu ikaparat yayaran na piyamang ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inibgiron Allah subhanahu wa ta'ala kaya pa kaniyan kaya bagian yan sang kuto ulan sang kuto amasan yan na miyelay o mga musyrik na dasiran ng bu parat yaya kaya miyatero inahula sihar gyang kana na balay kamatanan at igagiyong kuta mga musyrik. Subhanallah igira sa manusia na tutupan Allah subhanahu wa ta'ala gyang kuta po so yan na apiapan ikaya pakarayag o benar naguuntol na mataan adin yan din terimaan agyang kuta benar naguuntol sa babsang kuta kaya tutupis ang kuta po so yan. Subhanallah padpansang kuta mga tanda mga ito nagyong kuta so kepos o mga sahaba ridwanullahi alaihim. So kepos o mga sahaba ridwanullahi alaihim oriano kepos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miyay pos man sa mga sahaba ridwanullahi alaihim na padnuto sa mga tuos mga tanda ang kutwa kapapakarani o bangkit. Okay, subhanallah. Padpana mga tuos yan nagyang kutwa fathu baitil maqdis gyung kutwa kakalkais iko baitil maqdis agyang kutwa sa Masjidil Aqsa. Okay. Nagyang kay akyal kay sa Baitul Maqdis na miya kadwi ni kalakae si iku masaw Umar bin Khattab radhiyallahu anhu si iku ragu na ika 10 agun ko hijri agu si iku masa o Salahuddin al-Ayyubi si iku ragu na ika 500 agu ika 80 agutlo ko hijri
ha? Na insya Allah subhanahu wa ta'ala na ayap man agkauriyan saya na palakaan o mga Muslim, pagandud ko mga Muslim, aging kutua Baitul Maqdis, kalakaaniran, katanganiran busuruman insya Allah subhanahu wa ta'ala. At tamang ko mga kayo, nagusi ko mga ator sang kutua, masa akatidawa na pagampilaniran sa mga Muslim. Subhanallah, sa patero nagyang kutua kayo, at igan na hay Muslim, nakataya su Yahudi, sang kaya talikudan at tetapurakan na bunuan ka. Subhanallah. Okay. Oriyanan mga bangsa ko, mga oriyanan Allah subhanahu wa ta'ala na naino kapsumpatan tanong bagyang kaya mga tuos, mga tanda ang kaya bangkit. Naino udita no tanto mapapakata sa agyang utang mga usayanian ka marata agyang ko tanto kibulog. Insyaallah subhanahu wa ta'ala na panamanamaran tanong oman ni video tanong na makapamagusay tanong sa ayaminus na mga limatiman wa aqulu qawli hadha wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.